1, 2, 3, come on. Hold me close till I get up. Time is Asay kaon, asay lami, Team Asay. For this video, magkuan mi sa who's likely most. So, magsuod na ta Team Asay. Sige, ay malila pa di. So natin mga kuan ron, mga guests, silang Julian, Renato. Unang pang. sige. Sina, magsuna. Unang pangutana. Okay, unang pangutana. Kinsan yung tulo ang saputon? Saputon. Saputon na ito. Saputon! Dito saputon! Di ko saputon. Sige, suton. Kinsan yung tulo ang hilakon? Hilakon kami. Yeah. Kinsan yung tulo ang luuran? Ayun. Kinsan yung tulo ang tabian? Kinsan yung tulo ang galante? Kare kay harbor man trabaho sa harbor. Next. Kinsan yung tulo ang nakasuway na nga mangopya sa tapad kung may exam? Dili ka mangopya rin. Di. Kinsan yung tulo ang nakasuway na nga nabagsak sa exam? Kare, sige ako. Kamu tungo. Kinsan yung tulo ang nag-cutting classes? Kani kakitig-kiting classes. Kinsan yung tulo ang nakadawat na og pinakagamay nga score, grado? Okay, Mino. Pila man? Og pila man? Pila man? Zero. Pila'y pinakagamay nga grado? 70. Luya! Kinsan ninyong tulo ang nakasuway na kaigit sa classroom? Aliya. Wala? Wa. Kinsan ninyong tulo ang nalapuan na o binigdit kung naay feeding sa klase? Kare kay kaon. Dugangan. Sunod. Next question. Next question. Kinsan ninyong tulo ang panagsara maligo? Kare. Sige mo. Kinsan ninyong tulo ang laagan? Kare diyan. Aga na. Kinsan ninyong tulo ang dugayan mo mata? Patay. Tulong ang gulbe. Sige siya pud bayan. Kinsan ninyong Ako may kinabagaan. Kinsan ninyong tulo ang bahog ilok? Why mo anggot? Kinsan ninyong tulo ang dakog kaon? Magkahurot luwang plato. Huy, kay ba akong naanin si dakog kaon? Natoy. Kinsan ninyong tulo ang arte? Si Arte. Ano? Kinsan ninyong tulo ang manguhag utanon sa silingan? Wa. Sa una. Manguhag kamunggay. Wala mi sudan. Among kayong suguon, mga wat. Kinsan ninyong tulo ang butbuton? Yang kon. Usahay ka ng white lang.
Kinsa ninyong tulo ang matinud-anon? Ako. Anong matinud-anon? Karangkuan. Tinod-anon ko kay... seryoso man eh. Sana all seryoso! Pero siya, wala kang seryoso dito. Sa ilong ang karangkuan. Kinsa ninyong tulo ang Saman, tantarana. pinakadaghang uyab? Dian, si Dian. Kaya nagsak uyab. Huwag ko'y uyab, boy. Dengar uyab. Sunod. Another. Wa na? Wa na. Maraguro to. Nanahuma naman. Closing. So, I hope mga Team Asay nga na-enjoy mo sa moang who's like the most. So, mga Team Asay, I hope na-enjoy mo. Please don't ko no. Please subscribe and don't forget to like and share my Renz Junior channel. Thank you guys. Team Asay. Bye-bye!